Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Right, eto na nga tayo sa ating biyahe Sender of the Night. This one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. Ito ang biyahe ng buhay ni Iyay. Hi DJ Lala, bakit po ganon? Bakit ganon yung nararamdaman ko? Palagi na wala na akong nararamdaman, ayan, sa tao sa tuwing sasaktan ako. Minsan sasabihin mo, tama pa ba? Dapat pa ba? Yung kahit sobrang sakit na ng pananakit niya, tinitiis ko pa dahil mahal ko. Kahit minsan umaabot na kami sa physical na sakit. Yung grabe na, ano ba ang dapat kong gawin? Thank you and more power to your show. My love, I've been here. Being beaten physically is nothing compared to its mental implications. Walang sinabi, walang binatbat yung sakit ng physical kapag nasasapak ka, kapag nakukurot ka, kapag nasasampal ka, kapag nasisipa ka. Walang binatbat yan sa mental torture na nangyayari sa'yo every single time. Yung you have to think, will this result to another senseless physical pain? Magagalit ba siya kapag ginawa ko to? Kapag nakita niya ba to, anong magiging reaksyon niya? Kapag nabasa niya to, mag-aaway na naman ba kami ulit? Kapag sumama ako sa mga ganyan, ano kaya yung magiging reaksyon niya kaya? Pwede kaya? Yung mental implications nun, my love, it is worse than the physical pain na nakukuha mo from someone na nananakit sa'yo. And from one woman to another, my love. You don't deserve that. And you don't have to go through that. Hindi mo kailangan pagtiisan yan. Hindi mo kailangan sabihin sa sarili mo na one day magbabago din siya. Baka naman next time ma-realize niya hindi niya dapat ginagawa yun. One day ma-realize din niya na wag akong pagbuhatan ng kamay. One day maintindihan din niya na wala siyang kailangan pagselosan. Baka one day makita niya na andito lang ako para sa kanya. O kaya one day mabago ka siya. Maybe kailangan niya lang akong maging maintindihin. Kailangan niya lang ng pasensya ko kasi ako lang yung makakaintindi sa kanya. You don't need that kind of responsibility. That man or that boy, not even a man, kapag pinagbuhatan mo ng kamay ang isang babae, you are not a man. You are a boy. You are so immature. That physical pain, abuse na ginagawa mo sa tao, that is so juvenile. That boy ay merong parents. Sila ang kailangan magsuweto dyan, hindi ikaw. Sila ang kailangan dumisiplina dyan, hindi ikaw. Hindi mo kailangan pagtiyagaan yung ganyang klase ng tao. May magulang yan para asikasuhin siya. May magulang yan para disiplinahin siya. Do not take that responsibility upon yourself and tell yourself na I have to change that boy. No, you don't. And my love, you won't. I've tried. For 4 years, I've tried. But my 4 years wasn't enough. So I told myself, panghihinayangan ko ba yung taon ng pinagsamahan namin? O mas panghihinayangan ko yung taong mawawala sa akin kapag nanatili ako sa isang sitwasyon at isang relasyon na para akong preso. Nakakulong ako. Nakatali ako sa isang tao na siya ang may desisyon kung ano yung magiging bawat galaw ko. Do I want that for myself? Do I want to imprison myself in a life like that? Kaya ko ba yun tiisin habang buhay? Sa lahat ng tanong na yon, isa lang ang sagot. No. So my love, no. Wala ka nang dapat gawin. You are asking me what to do? Wala. Wala ka nang kailangan gawin. Wala kang kailangan patunayan. Wala kang kailangan i-explain. You just have to find the door and walk out. Kasi hodang anong sabihin nila, they don't know what you've been through. They don't know what you are going through. So why care
kung anong sasabihin nila sa'yo? Why care kung anong magiging kwento ang ipapakalat nila about you? Hindi nila alam yung pinagdaanan mo, hindi nila alam yung pagdadaanan mo, hindi nila alam yung sakripisyo mo, so why care? Walk out that door, babe. Iwanan mo na yan. It's not worth it. No man is worth your life. Tandaan mo yan. Walang lalaki ang katapat o katumbas ng buhay mo. So just leave. Kung marirealize niya soon na mali yung mga ginawa niya, good for him. Maybe next time hindi niya na yung gagawin sa iba. But for you, you are done. As far as you know, you've done everything you can. Kung hindi ka magbigay ng chance, no one should ever blame you for that decision. Kasi you've tried. You've tried enough. Itong paglaya mo, ibigay mo na lang to sa sarili mo. Itong paglaya mo, ibalato mo na to sa'yo. Kasi believe me, kapag huminto ka na sa kakasubok na ayusin yung isang taong ayaw magbago, then you'll know that someone out there is just waiting for you to be ready. To be loved, appreciated, valued, and taken care of. All the things in life that you deserve, ibibigay sa iyo ng tamang tao. All the things in life that you think you deserve, ipagkakait sa iyo ng maling tao. So go ahead, give yourself a chance to be with the right person. Stop holding on to the wrong one. Klaro? Klaro.